Hello po, muling pinagpalang araw po sa ating mga katitudods dyan. Saan mang sulok po tayo ng mundo naroon. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayong araw po, samahan nyo po muna si Tito Dods para po tugunan natin ang isang kahilingan ng isang talagang dapat tulungan na kababayan natin. Ayun po ay si Ate Lea Budhi. Maraming salamat nga po pala kasi may napakabuting may isang good Samaritan na tumugon sa kanyang kahilingan na dalhan po natin ng mga grocery. Tara na po at i-surprise natin sila at hindi po nila alam na may mag-i-sponsor po sa kanila ngayon. Tara na po. Hello. Saan po yung asawa nyo? Trabaho saan sa trabaho? Tagumay? Mga anak mo? Hello baby. Wow. Bali ito po yung si Ate Lea. Kali halika. Ito po si Ate Lea Budhi. Kung natatandaan nyo po, siya po yung kinover natin dati doon sa isang vlog natin na talagang dapat nating tulungan. Kasi ayon po sa pakikipag-ugnayan po natin sa barangay, ay isa po siya sa tinuro na deserving po talagang tulungan. Kaya po tayo ngayon, ate, di ba po, nanawagan tayo ng kaunting tulong sa inyo, di ba dati? Kaya ngayon po, may tumugon po doon sa kahilingan natin na tulungan po kayo. Kaya may dala-dala po kami dyan na kaunting tulong sa grocery po para po kahit papano may pantawid po tayo ng inyong gutom. Kasi alam naman po namin talaga sa sitwasyon nyo ay talagang mahirap po talaga ang buhay, di ba ate? Opo. Kaya asan po yung mga anak nyo ate? Ayan. Wala po ba kayong ilaw dito? Meron. Meron. Pwede ba dito lang muna tayo at medyo madilim? Tara bebe! Tara! Yung punso mo. Medyo madilim na po kasi. Hapunan na kami. Kahit wag na te, yung kwan lang, yung short lang. Opo. Wow, ikaw, kumusta? Kuya mo saan? Kilala mo pa ba ako? Kilala mo pa kami? Ito, kilala mo? Sino? Sina kuya. Hello, baby. Halika, sa labas. Dito, sa labas. Okay, namamatian. Masama pakiramdam daw. Masama ang pakiramdam niya. Bakit? Ano ba baby? Ano ba ang nararamdaman mo?
Ayun yung bunso mo. Halika, halika, baby. Halika, boy. Dito tayo sa labas at medyo maliwaliwanag dito. Dito po. Ayun kasi mahihain yun eh, no? Di ba yun yung ayaw humarap sa tao? Ayun po ate. Bali, ito po yung kuwan, ito po yung bunso ni Ate Lea. Yan. Ilang buwan na nga po ito ate? Isang taon. Isang taon na. Kailan? Kahapon. Wow! Belated happy first Walang first handa. birthday walang handa. Sorry, hindi namin alam. Nahuli kami, nalit kami. Nalit po kami. Ayan, tumatawa oh. Ayan, hello. Kumusta naman kayo Ate Lea? Oh, Okay po. halos ilang buwan na kami nung hindi pumunta rito? Mga ilang linggo na rin ba, no? Mga ilang linggo na tayo, Jai? Nung buwan? Isang linggo, mahigit, ano? Magdadalawang linggo na nung huling pumunta tayo rito. Kaya, yun ate, ay talagang yung isang sponsor natin, yung isang nakapanood sa video natin, ay talagang nag-alok po siya ng tulong dahil nga po sa kalagayan nyo. Kaya po, ate, ay sabi ko nga sa kanya, kako talaga yan sila Ate Lea. Alam naman kasi nila, nakita naman sa sitwasyon nyo na talagang deserving po kayong tulungan. Kaya sabi niya nga po ay talagang hanggat maaari, basta magsikap lang po kayo, ipakita nyo po talagang hindi kayo nagpapabaya, nagsisipag kayo. Kasi po kami ate talaga, sa totoo lang, handa kaming tumulong sa mga oras lang ng pangangailangan. Pero hindi ibig sabihin nun na maging pabayaan na po tayo, maging tamad-tamad na po tayo. Hindi po ganun. Kasi po talaga kami, ready lang po kaming tumulong kung nakikita po namin na kayo nagpupursige rin po para maging maayos po ang inyong buhay, di ba? Kaya kami po talaga, sa pangalan po ng Team Tabang, ito po si Jairanatics Vlog. Tapos ano nga po, yung, kilala mo ba yung kasama namin isa? Yung babae, nung nakaraan. Si yun po, si Angelica Talagtag Vlogs, yun po. Ako siguro hindi mo kilala, no? Hindi. Ayun po. Si ate kasi, sa totoo lang, gaya po nung sinabi ko sa inyo doon sa unang vlogs ko, ay bihira po talaga itong lumabas. Mas gusto niya pa po talaga na dito lang po sila sa walang ibang naririnig, huni ng ibon, huni ng kuliglig. Kaya yan po talaga kung nakikita nyo, itong nakapalibot sa bahay po nila ay kawayan, puno, kahit anong kuha na lang yan po. Oh. Kaya ate, ay ayun, nahihiya si baby yung nahihiya. Ay ibig sabihin natin kayo lang po pala rito, wala yung asawa nyo. Wala. Kaya kami ate, talaga, hindi na po kami nagkuhan. Talagang gusto po talaga namin kayong surprisahin. Kaya kung kuhan nyo, medyo late na sa oras, di ba? Kasi may ginawa rin po kasi ito kasi malapit na tong sumweldo sa YouTube. Kaya medyo busy na yan. Mahirap nang ma-reach yan. Kaya kung nakikita nyo kanina, pagtawid lang dyan sa tulay, talo pa ng anak mo. Ito nga anak niya, tumatakbo-takbo dyan eh. Ayan po. Kumusta na kayo, baby? May masama daw po kasi ang pakiramdam nito. Anong nararamdaman? Ay, ayun, yun nga pala. Anong nararamdaman nito? Halika, baby. Anong nararamdaman mo? Pasensya na po kayo, talagang hindi sila sanay sa makakita ng mga gwapong tao eh. Joke lang, joke ha. Ayan, hindi, huwag kang matakot sa amin. Ganito lang kami pero tao kami. Ayun, lalo yung isa, yung, di ba, yung laging malayo kapag kinakausap natin. Ayun, ayaw talagang lumapit eh, natatakot sa akin eh. Ay, di makikita at madilim eh. Madilim po dito sa kanila. Ano, pag ganitong oras, di ba malamok? Malamok, o paano po yun? Paano po pagkuhan? Katol or pausok lang? Katol? Anong oras po kayo nakakatulog kapag ganito? Pagtapos po kumain. Kumain na po kayo? Hindi pa. Hindi pa ba? Pero may kakainin naman po. Meron po. Magugulay pa. Magugulay pa? Anong oras na? Madilim na. Kasi oo nga po, kasi naintindihan ko kasi apat po ang anak ni ate. Lahat po yan. Lima na lang. Di ba nabawasan ng isa? Asan yung panganay mo? Sa galaan. Nga naman? Hindi namin machimpuan dito Mas mamaya, huwag niyong bibigyan si kuya mamaya doon sa dala-dala natin Marami yun. Sabihin mo kuya, lakwatsero ka daw kaya hindi ka daw bibigyan. Sabihin mo baby Yan, tayo ka dyan, tayo ka. Kuwan to. Madumi yan, tsaka may singaw yan. Kasi umulan eh. So ayun po ate, kasi medyo kapos na rin po tayo sa oras. Pwede po bang, kasi dito medyo madilim, pwede po bang doon na lang natin bubuksan yung dala-dala namin? Yun, doon na lang, okay lang po ba? Tara na po, at samahan, halika baby. At marami tayong dala-dalang pagkain, halika boy.
Kunin ko, hindi iiyak ano? Iiyak. Halika dito lang tayo. Halika, halika. Marami tayong dala-dala dito oh. Mga kwanto, mga pambata talaga to. Halika na. Ito hindi ba iiyak yan? Ako na magkarga niyan. Tapos sa Atelia na lang mag... Oo, kunin mo yung anak mo isa, dali mo muna rito tapos unbox mo to. Ano? Madungis. Yun. Ito po pala, mga katito Dods, ay first birthday daw po pala kahapon nito si baby. Ayan. Hello, happy birthday. I belated happy birthday po pala. Sorry halit, hindi po kasi namin alam eh. Kasi si Mami Leia ay wala po kasing cellphone eh. Yan, si Mami Leia walang cellphone. Kaya hindi namin siya ma-reach, hindi namin ma-text, hindi namin matawagan. Pero ate kung may cellphone ka, Hindi ako man po. meron ba? Ayun, may cellphone pala to si ate. Anong klaseng cellphone ba yun ate? Yung Touchscreen. Wow! Sinaw itong anak ko. Ayun. Masyadong defensive si ate ito ate, unbox na po natin para po parang gutom na naman ikaw no. Dali at para mabigyan kita ng ayuda. Ito po, ayuda na to ay ayaw po kasing magpakilala nung ating sponsor. Kaya po itatago na lang po natin siya sa pangalang walang pangalan para ganun na lang. Itatago na lang po natin siya sa tawag na walang pangalan. So ayun. Kaibigan na may magandang kalooban ay maraming salamat po at talagang hindi mo po natiis ang panawagan ni Ate Leia at yung pagsusumamo po namin na tulungan po sila. So ayun. Kaya ito na yung panganay. Nag-usap kami hindi ka bibigyan kasi lagi kang nasa galaan. Ano, kilala mo pa ba kami? Hindi na. Ito po ate. Ito po yung binili po namin ito kahapon ng sponsor. Ayan. Ito po. Bahala na po kayo rito. Ito po. Kumpleto po ito. Ito po tinapay po ito. Tinapay. Kasi alam po namin talaga na kailangan po ito ng inyong mga anak. Lalo po ito. Mga gatas. Marami din po ito. Ito. Mga ito. Para po basta ate, yung sabi po ng ating sponsor, ay wag nyo lang po sanang pababayaan ng inyong mga anak. Lalong-lalo na po ang sa kanilang mga kalusugan. Yan po ang gusto lang namin na makita po namin na sila ay nasa maging mabuting bata. Unang-una po, laging pagpapaalala na kailangan manalangin tayo ng nasa itaas. Alam nyo naman po siguro, di ba te, na kahit anong hirap ng buhay natin, kung talagang magsusumikap po tayo, ay makakaahon din po tayo. Kasi ate, may pinapatanong pa pala yung sponsor natin kung may mga tinataniman daw po kayo rito, kung may mga mahilig daw po kayo magtanim-tanim. Para po kung may mga tanim siya. ayun. Kahit ano lang, basta yung mga gaya po ng kahit ano lang, basta po yung mapipitasan natin ng mga panandaliang kuhan. Hop, wag muna. Magagalit ito si Nono. Umalis ka kasi, di ba Nono? Sabi natin na wag nating bibigyan to kasi lakwatsero, di ba? Pangalawang beses namin pumunta rito, lagi kang wala, di ba? Ayan. Ito, marami po ito. Yan. Kaya wag kang laging pag-alagala. Ayun po. So ate, ito na po. Basta ito na po siya lahat. Kaya sa kaibigan natin dyan na may mabuting kalooban, ay taos-puso po talagang nagpapasalamat po sa inyo si Tito Dudes Vlog, si Gyrenatics Vlog, at si Angelica Talagtag po. Dahil po napakabilis nyo pong umaksyon po sa panawagan namin na tulungan po ang pamilyang sila Ate Leia sa kanilang kalagayan po. Sana po humaba pa po ang iyong buhay. Nang sa ganun po ay marami ka pa pong matulungan. Alam naman po namin na kung hindi man po kaya naming isukli po sa inyo, ang ipapanalangin ka na lang po namin na sana tulungan ka ng nasa itaas. Nang sa ganun po ay talagang marami ka pa po talagang matulungan. So ayun po.
Ate, yun po, kausapin mo po ulit sila, yung ating sponsor. Tapos po yung lahat ng nanonood sa atin para po kung ano po ang inyo pong gustong sabihin natin. Tayo po manood ka po sa kanila ate para maramdaman din po nila kung ano po ang nasa iyong kalooban ate. So ate, kausapin mo na. So ayun ate, ay kausapin mo po ang ating sponsor at ang ating mga nanonood kung ano po ang gusto mo pong sabihin sa kanila. Sige ate, kausapin nyo na po. Ito po sila. Ayan po. Ma. Maraming salamat po. Ayan po, pasensya na po kayo talaga sa pangalawang pagkakataon kasi nung unang vlog po namin talagang si ate ayaw po talagang magsalita. Kasi hindi po talaga siya sanay sa video na lalo na po sa ganito. Tsaka sa mga tao po, hindi po siya ganong sanay. Kasi dito na lang po talaga sila sa kanyang mga anak. Tapos siya, talagang dito na lang po talaga sa kanila, sa bahay po nila. Kung makikita nyo nga po, di ba pinakita namin po sa inyo kanina na itong lugar po talaga nila ay halos huni lang po ng ibon, huni ng kuliglig ang sa kanilang maririnig. Medyo malayo po kasi sa sentro o kaya sa mga kabahayan ang bahay po nila ate. Kaya alam ko naman po ang gustong ipahiwatig ni ate sa ating sponsor, sa ating mga nanonood na unang-una po sa sponsor na ayun po, lubha po talagang nagpapasalamat po si Ate Lea dahil po talagang napakaganda po ng inyong kalooban. Gagantihan na lang daw po kayo ni Ate Lea sa pamamagitan na lang po ng panalangin na sana maging maayos pa po ang inyong buhay at maging umaba pa po ang inyong buhay. Ikaw at ng iyong buong pamilya po doon po sa sponsor. Ayun po. Po sa mga nanonood po dyan na may mga nakaluluwag na kabuhayan naman po, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, mga OFW. Kami po muli ay nananawagan na tulungan po ulit sila Ate Lea. Ayun po. Ayun Ate Lea, ayun din na po kami masyadong magkukuhan kasi kapos na rin po kami sa oras at medyo madilim na po. Yun po. Maraming salamat po. Sana po patuloy nyo pong suportahan ang video po ni Tito Dods Vlog. Nang sa ganun po ay lalo pa po tayong maraming matulungang kagaya po ni Ate Lea. One click, big help po yun sa amin. Kaya sa hindi pa po subscriber ni Tito Dods Vlog, ni Gyronautics Vlog, wag na po tayong mag-atubili. Sa isang pindot nyo po ng subscriber button, ng notification bell, sa isang share nyo po ng aming video, ay malaking kagalakan po talaga sa amin yun. Lalo po kaming ginaganahan na maghanap po ng mga kagaya ni Ate Lea na deserving po talagang tulungan. So ayun, maraming salamat po ulit at sa ulitin po, God bless and enjoy na lang po tayo sa buhay.